Welcome back to my channel, Edith's Recipes. Magluluto naman tayo ngayon ng pansit. Ang iluluto natin ay Pancit Canton-Sotanghon. At ito ang mga ingredients natin. So ngayon ay magpapalambot muna tayo ng manok. Ilagay na natin ang ating cooking pot. At maglagay tayo ng 4 3/4 cups of water at ating pakuluin. Ginagawa ko ito palagi para magkaroon tayo ng chicken stock o yung tubig na pinagpalambutan ng manok. Habang pinapalambot ang manok ay alisin natin ang dumi or scum dahil ang tubig na ito na pinagpalambutan ng manok or chicken stock ay ang gagamitin natin na ipangsasabaw upang maging malasa ang ating niluluto. Gusto kong ipaalala din sa inyo na huwag niyong masyadong patagalin ang pagpapalambot sa manok kung ito ay malambot na. Baka makalimutan nyo at baka matuyo na ang tubig at magkukulang ang isasabaw natin sa ating niluluto. At kapag nakita niyong malambot na ang manok, ay i-turn off na natin ang ating kalan at i-set aside na muna natin ang manok. So magsalang ulit tayo ng isa pang cooking pot at igisa na natin ang mga sangkap. Bago natin ilagay ang sotanghon ay ibabad muna natin ito sa tubig para ito ay lumambot ng konti. Ang una nating igigisa ay ang pork. Pamamantikain natin ito para lumabas ang lasa nito kapag ito ay piniprito at palulutungin natin para medyo crispy ito kainin. Mas masarap kainin ang pork kapag ito ay medyo crispy at pagkatapos ito ay itatabi muna natin. Ngayon naman ay igigisa na natin ang bawang. Igisa natin hanggang sa ito ay mag-light brown. Masarap kung ito ay igigisa mabuti para lumabas din ang kanyang flavor. Pagkatapos natin igisa ang bawang, ay isunod natin ang sibuyas. Igisa lang natin ang sibuyas hanggang sa ito ay lumambot na. Pagkatapos igisa ang sibuyas, ay ilagay naman natin ang manok na itinabi natin kanina. Itong manok ay napalambot na natin kanina, kaya madali na itong maluto. Pagkatapos ay ilagay naman natin ang squid balls. Itong squid balls, ang gusto ko ay ilutong mabuti, kaya medyo tinatagalan ko ito igisa. Mas masarap kasi kapag mailutong mabuti ang squid balls. Then ibalik na natin ang naiprito ng pork kanina. Tapos ay takpan lang natin saglit dahil luto naman na lahat ang mga sangkap para lang mag-extract ang lasa. Then ilagay na natin ang chicken liver. Iluto natin ng ilang saglit. At kapag nakita natin na naluluto na ito,
ay lagyan na natin ng patis. Pagkatapos ay isunod ang paminta. Haluin natin mabuti ang mga sangkap. Pagkatapos ay ilagay na natin ang mga gulay. Unahin natin ang celery. Then ang carrots. Isunod ang cabbage. Halu-haluin natin lahat. Iuhuli natin ilagay ang chicharo dahil madali itong lumambot. Gusto ko na malutong ang chicharo kainin. At pagkatapos ng ilang saglit, ngayon ay ilagay na natin ang chicharo. Then, ilagay na natin ang toyo. Haluin na natin lahat ng sangkap, pagkatapos ay hanguin na natin at ilipat sa isang lalagyan. Iwan natin ang natirang sabaw sa cooking pot. Pagkatapos ay buhos natin ang itinabi natin kanina na chicken stock or ang pinagpalambutan ng manok. Pakuluin natin, then lagyan natin ng isang chicken cube para mas lalong maging malasa at masarap ang ating niluluto. Optional lang ito at kapag ayaw ninyo maglagay nito, ay magdagdag na lamang kayo ng toyo sa sabaw. Nasa inyo kung gusto pa ninyo magdagdag ng toyo kung kulang pa sa inyong panlasa ang alat at ganun din sa paminta kung kulang pa sa inyo ang lasa. Para sa akin ay sakto lang ang alat dahil kapag kulang pa sa alat or sa toyo ang aking pansit, sa tingin ko ay tama lang dahil gagawa pa naman tayo ng sausawan na may kalamansi at toyo. Pero kapag mahilig kayo sa maalat ay mag-adjust na lang, dagdagan na lang ninyo ng toyo. Kasi ako, di ako mahilig sa maalat kaya depende sa inyo. So ngayon naman ay ilagay na natin sa pinapakulo nating chicken stock ang Pancit Canton at Pancit Sotanghon. Palambutin natin ang pansit. Pagkatapos ay ibalik na natin ang lahat ng sangkap sa ating cooking pot at haluin natin mabuti kasama ang pansit. Ngayon ay luto na ang ating Pancit Canton-Sotanghon. If you like this recipe, hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make.
Thank you for watching.